amin, pinakagat sa pusa. Pa may gift yun. Malunggay man lang yung hinano. Ang aso. Eh, diretso. Diretso. Eh, di ba, Kuya Mark, sa sarapan? Pagkain? Nakain nga ako sunto. Ha? Kinain ka na, putang ina ka ha. Bastos kang ba? Tawag din si Chingkay, kinain na daw siya sa hotel. Iya, si Chingkay daw, kinain na daw ng sa hotel. Putang ina ka ha. Sumbong kita kay mama mo. Ate Che, baka nanonood ka. Chingkay, nagpakain na raw. Wow. Ano lasa? Joke lang. Bunganga mo waray. Nandiyan si ma'am. Nandiyan si Ate Pim. Si Ate Pim mo nanonood. Sabi ni Chingkay, mine. Hindi naman ako nagsabi. Sabihin mo sa akin kaya maging pag-ibig. Ito na lang tumpok, bete. Sabi ko kay Marmar, bawasan. Binawasan na, saan ba binawasan? Anong ginawas? Ganito lang ako. Oo, tragis bato. Talino talaga ng... Bunganga mo talaga, walang frame. Kumain na kayo, Mine? Ataw sila lahat, oh. Ataw ang mga vendors, ah. Sana all. Ataw sila. Sabi lang hindi. May guma ka dyan, Kay? Ay, Ma'am Matthew, may galab siya raw. Buhay ko. Di nakapag-live si, Sangkay B-Boy. Ay, kamatis paninda natin mga koray. Sampuan, port. Uy, mami, sayote. Ang galing ako sa gitna ng, palengke. Titinda. Ngayon lang ako tuloy nakapag-live. Busy si Waray kanina. Wala silang net. Oo nga po, wala daw silang net. Uy, kahit na lang yan. 6 to 6 na wala silang net. Mamayang galing mag-live yun. Hindi yung papayag si B-Boy na wala siyang live mamaya. Di ba sabi niya brown out? Sila ngayon. Sa kanila ngayon. Uy, mami, 6 viewers, shout out. Kalahin mo yun? Kahit pa paano nagkakaroon ako ng views na marami na sa live ko. Maabot na rin 15, 20. Dahil sa mga kaibigan ni Boy Boy. Hey, kamatis sampuan port. Mura na. Kuya Sin! Asin! Uy, 20 na lang tumpok, bete. 7 viewers, shout out. Pabili ang pineapple.
I'll be the one inside the eye. Your love is like... Boss, sample lang boss, 1 port. Mayan, power up, shout out sa'yo. Uy, sayote, bete na lang itong Coke 20. Good host and good Uy, age. sayote, bete na lang itong Coke 20. Lakas. Shout out sa ating dyan. 10 viewers, shout out. Bigyan mo ako ng jacket. Sige po, Ma'am Mayan, ito po. Meron na po kayong jacket. Thank you very much. Salamat sa pagpasyal. Ayan niya. Oh. Nasa tutok na sa'yo ikaw. Stick buddy. Bili na ma'am, 10 lang 1 port me. Mura na po yan me. 44. Ay, ilan. Biglang dami ang ating mga kaibigan din eh. Ito po. Sampuan port me, 10 port. Asya na? Oh. Sixteen. Ano yan? 20 ml. Mura na nga po yan, ma'am. Thank you. Oo, mura na yan. Nakamura na kayo. Nakita nyo pa sa personal yung nagtinda. Di ba? Hindi na kayo nalugi. Oh, kanina 50. Ikaw. Nakita mo na sa personal na nagtinda. Awan, shoutout sa'yo. Awan. Ahon Hunter, mega love shoutout. Good morning everybody. Mayan, mega love shoutout po. Sino ito Mayan? Mayan Panrap. Huh? Panrap. Bigyan. Meron na po ang jacket. Salamat po. 40 lang, Alan. 14 viewers, shoutout po. Kumusta po kayo? Live lang ni Waray kasi busy-busy yan ako sa pagtinda. Apa, pwedeng dalawa. More than 1. Tatlo nga. Shoutout ho, shoutout din sa iyo po. Mayan, shoutout. Fourteen viewers in the house, shoutout. Christian Tagaraw, Miguel shoutout. Uy, bili na ate, kamatis te, oh. 10 port. Ma'am, kamatis ma'am. Kamatisan mo na, Beshi. Kamatis na. Tama yan habang nagtitinda ka, naka-live ko. Tama po, Ma'am Mayan. Kailangan po. Malay natin, mayroon tayong kaibigan na naman na mabait. Kahit na 14 viewers in the house, shout out po. Maraming salamat po sa mga nagtambay dyan. I love you guys. I love you more. I love you million years ago. Kamatisan mo na, te! Te, kamatis. 9 viewers in the house. Shout out.
Benta lang yan, mami ko. Ay, shoutout kay ano. Boss Joseph. Boss Joseph. Sino yung Malboro na? Ang pangunod. I love you all, YouTuber. Thank you, Ma'am May. May. Benta lang po, benta. Yung channel nyo, May. Taga saan po kayo, Ma'am May? Ma'am May yan. Kaya 10 lang 1 port. Pili na. 3 lang po. Size lang po, size. At ikaw, Papa, maubo. Wow! Amen. Papa, Papa mata. Papa mo. Papapain kita. Ikaw ako. Gusto ko ba na magpera kahit matanda na? Ano, wala na ng pera. Oo. Ay, huwag kayong ganyan. Paano yung bata? Bata yun. Child abuse kayo. Child abuse. Oh, oh. Katorse. Tanggalin mo na kaya yun, kay. Para wala na atang init. Oo, ito naman yung aking numero. Gawa sa labas. Ayan pa yung akong plastic bag. Plastic bag, plastic bag. No, plus. Gusto ng una pa lang. Natali yan. Mark, pati nun sa... 10 lang 1 port eh. Kamatis kayo dyan, pampaganda ng kutis at kayo na ang Ito lang po ah. mga matis. Taga Novaliches. Taga Novaliches. 20. Kilala mo ito si Mayan? Ito, panrap. Hindi mo kilala. Taga Novaliches lang daw siya eh. Baka, ano to, artista. Ilan ba yung nandun? Huwag mo anong hawakan niya kasi yan, mamaputol. 14 tumbok. Grabe, init ga. 6 viewers, shout out. Pili na ate. Anong puso? Puso, may radyo mo na. Ah, paro yan. Sabay mo na to.
ko nga ilagay. Sprint. Bili natin. May kumuha ka sa akin kaninang kamatis. Ano? 7 kilo yata yun. Uwi ako mamaya. Paubos lang yung kamar mo. Init. Anong oras ka uwi, Kay? Ikaw uwi. Bag lang ako, Mark. Sige, Ma'am Matthew. Uy, 20 na lang to. Init po kasi. Ano yun? Yung sa ulo ko. Parenta lang, ma'am. Ito na may labas-labas yung bedsheet ko, kakakainis ah. May Boss Joey, shout out. Tusok tol, thank you tol. Salamat sa pag-tamsak. Like Kay, ilipat mo yan, ano mo doon. Hey, ilipat mo na yung bilao doon. Dali na. Yan ang hinihintay nila. Ilipat. Yan na, uy. Ito bilao. Kakausapin ko lang kasi baka may lalabas pa sila. Ano? Ano daw? Meron? Papayungan lang daw. Meron pa sila ilalagay? Yan o. Si Malitani. Kayo lang nagtali niyan, dalawa. Kayo lang Ako yan, si Marmar yan. Ang saya. At bakit ako para ulan-ulan naman kahit konti. Para ulan-ulan din kahit konti. Malamig ba?
Ba't bukas pa? Di pa nagpaturo ka yan. Ayos mentally, tabi mo. Kai! Eh! Kai! Mar! Yung iba niya, ilagay mo doon kay Chingkay. Dadaling kita sa aking palasyo. Pili na, ma'am. Sige lang, sumilong lang kayo. Dito kayo. Ay, mainit din. Ay, sorry. yung ano na yun, yung sayote, ilipat mo na doon sa'yo. Inak. Tingnan mo, siyempre tigtansay mo. 40 lang. Bumili ka na. Wala na dyan. Mababang murang kamatis. Boss Joey Official watching your video just down. Thank you, thank you. Okay, bili natin Bili natin. Sayutihan nyo na. Ay, sayutihan tuloy. Kamatisan nyo na, kamatis Ulitin mo, bihag mo ako yung iyong 21, 20 na lang. Sa akin na mali ako, ibig mo o bihag mo ako yung iyong sample lang, ma'am. 1/4. Mahal punan yan, ma'am. Five viewers, shout out.
Doon ka, oh. Aalis kami doon, oh. Lumipat ka doon. Ha? Babalik ka na doon sa ano, ah? Hindi, umalis ka na. Ano pa gagawin mo rito? Tagal na yan dito. Tagal na ako dito. Dira, ina, makakakuan ko na ikaw ba na kulis ka? Yan ang pinakapugi namin dito kasamahan. Sa inyo yung dati. Hi, Boss Joey. Shout out. Ma'am Matthew. Thank you, Ma'am Matthew. Update lang tayo, guys. Kahit... Iba, tumawag na kami din. Ayun na yan. Natingin ka pa sa akin, ah. Ha? Hindi na tinapay. Boss Robert. Siguro mga 5 years na. Tapos, nag-uuswan. 2 years na nawal. Nag-iisda ka na? Iba, nandun na lang. Sampuan board. Yung ano ilang yan yan? Ano naman yan? Ito sa pagkakita ko. Okay na lang nakakarating sa kanya. Shopee, delivery, Shopee. Guys, kamatis, guys. Ako maglalagay nito kasi kamukha ko si Diwata. Naka-record ba to? Ha? Saan naka-connect? Ayan. Hello guys. Andito pala yung kapatid ni Diwata guys. Ma'am, quality ma'am, hindi ka anong maano ma'am. Magulang, puro mga mura po.
Opo, ma'am. Maganda yan, ma'am. Kasing ganda niyo yan, ma'am. Promise yun, ma'am. Ayaw niyo ba ng maganda, ma'am? Tinola ang sinisisi. Hindi po. Hello guys, gulay guys. Shout out sa sa sino man nakakilala sa akin, sa mga Bulacan. Andito ako ngayon sa sa Novaliches. May 20 lang to, may discount ka na ng 3, para I love you, Mia. Thank you. 20 lang. Okay, ate, 50-40. Dahil maganda ka, 50 na lang po. Opo. Ano po, 51-4, ma'am. Opo. Ma'am, pag yumaman ako, ma'am, lahat ng bumibili sa akin, libre na. Opo. Opo, ma'am, asahan nyo yan, ma'am. Basta sabihin nyo lang. Pag yumaman ako, ma'am, libre na lahat ng mga paninda ko. Okay na. Thank you. Sito, ma'am, 40 lang, ma'am. Napakahaba po, ang ganda. Pwede natin gawing sampayan, mami. Ay, mami. Ate, gulay Pag 60, libre. Pag bakla, dubli. Tara. Bente lang po. 40 may 20, 40. Grabe no. Tsaga-tsaga lang guys. Opo, mami. Lahat ng gulay, mami. Napakamahal po. Mainit, wala lo. Mami, gulay Pera yun. Kaya mga kasoy. Guys, talagang mahirap yung sitwasyon namin dito, guys. So, pag mayroong sasakyan, gigilid kami, guys, katulad dito, guys, Yan, guys, Yan, guys, napakahirap talaga, guys, grabe, pero fighting spirit lang kami, guys. May gagawin pa ako. Dito guys, sa palengke, kailangan malakas yung loob mo guys. Huwag masyadong mainit ang ulo. Kailangan pangbaba ka lang guys. Oh. Yes, Pre, nagbigay na si Ate Dar. 51 me. Sa kaluto. 160 kilo. Maganda yan, may mga original mo. Wala yung mga butas. Hindi masasayang ang pera niyo dyan, eh.
Okay, kuya, maluwag. Araw-araw ginagamit. Maluwag na yan. Yan. Halika rito! Grabe guys, napakahirap guys. Kuya, tayo naman. Oo nga, sige. Grabe guys, napakahirap talaga guys. Napakainit. Sipag at syaga lang talaga. Ay. Ay, mami. Sipag vlog. Ayan, no? Sipag lang. Pag may sipag, may saka, may nilaga daw, sabi nila. Bangon Diwata. Kamukha ko daw si Diwata, guys. Ito ba yun, guys? Layo naman. Kamukha ko daw si Diwata. Layo naman, guys. Guys, kung kamukha ko talaga, layo, guys, eh. Napagkalayo. No? Ang dami na gano'n, guys. Kamukha ko raw talaga. Mga kalukalike lang. Nay, balikan ko, Nay. Maniwala kayo guys, kung kalukalay ko man si Diwata, napakalayo sa ugali. Kasi ako guys, masipag, saka mabait. Kasi na yung laman ng puso ko, napakabait guys. Hindi kayo magsisisi sa akin. Wala pa rin. Hindi mo na to. Wala nga. Kumalaw na nga kanina eh. Wala. Halika ko yan. Te, gulay te. Sensual po. Ay, ma'am. 160, ma'am. Ma'am, walang butas yan, ma'am.
Pre, nagbigay na siya dito. Sinabi mo. 40 lang, bossing. Mga, bago to, bossing. Kanina lang umaga pinitas. May 20 naman. 35 na lang to, bossing. Hello, guys. Ay, ito pala yung bunso ko, guys, oh. Patay na? Ha? Wait, wait pa. Kala ko mabait ka. Hindi ako nakain. Yan ko naman na nga po. Ano nga yan? Carmen? Dalawa na lang. Kunin mo na yung 50. Kunin na lang to. Kawawa naman. Kahit ba malayo to, pre? Kahit sa malayo? Gano'ng ano? Kabila? Guys, time is maglilinis tayo ng ano, talong. Thank you po. Pupunasan daw, guys, para kumintab. Tara. So guys, samahan niyo ako. Ay, ay. Ludo ka na naman sa akin, ah. Tama kaya po mo. Ha? Hindi ko po kapag-chat. Tama ka? Si? Mapunyo, malilig. Oo. Oo naman. Yakan. Kunyakan sa amin. Ganda doon. Salamat. Da. Da. Wala. Takot ka pala sa linta. Hello guys! Tara! Kalokalay ko lang si Diwata guys. Totoo ba yan? Hello guys! Welcome to my little business guys. Vendors guys. Welcome to my business. Little business guys. Hey guys, kahit ganito lang kami guys. Masaya lang kami guys pag ganito lang. Ganda ng kamatis guys ha. Buhay pa ba yun, ano? Salay, salay! Salay, salay! Salay, salay. Salay, salay daw. Guys!
Ah, wala na. Tumayo ka doon. Ay, huli. Doon ka, oh. Hello guys! Talong tayo, walang butas! Walang butas si virgin, oh. Mga virgin to, te. Maganda tangali. Ganda. Busing. Hey, ma'am. Ang kilo? Balik pa ba? Shout out Ma'am Jane White. Ma'am Jane White, good morning po. 7 viewers, big up shout out. Pili na ha? Bangshi, shout out po. Hey, sayuti. Nandito na sa akin yan, sa ba? Yung ko dun, kung meron. Bili na ma'am. 10 port. Mahalan sila sa 10 port ah. Viewers, shout out. Hindi ako mamaya. Mar! Mar!
Kasi Chingay, umuwi. Ano nga yun eh, sa mama niya, Mama niya, magpapahala talaga siya. Ay, ate, punta, isang dalo. Patuloy. Ano yung mintot? Tawagan mo ng vlogger mo, ipaubos mo naman yan. Ito, naka-live. Pero mga ako ng cutter, ano, din. Parang cutter. Bawasan ko lang to. Iwan ko lang kung ano. Oo. Nahihirapan. Bulat na lang ako ng mga asawa. Babaero yan eh. Parang hindi magkakasawa, babaero yan. Ay, sir, Rimar Kabol, may galap shoutout sa'yo. Kumusta? Ito, busy tayo sa pagtitinda ng kamatis ngayon. Good morning. Remarkable, may galap shoutout. Busy si Waray,